Dies ire, dies illa, solvet seclum in famiglia. Bago natin simulan ang kwentong ito, marahil nagulat kayo kung bakit ito ang nilapag kong kwento. Ganito kasi yan. Sa kadahilanang hindi kami magtagpo-tagpo ng oras ng lola ko. Tulad ngayon, tulog siya. Ako naman kakagising lang. Pero huwag kayong mag-alala. Mamayang gabi ilalapag ko din yung kwentong bagoong. Sa ngayon, pagtiyagaan nyo na muna itong kwento ko. Tsaka nga pala, doon ko na lang sasagutin sa isang video yung tanong na napili ko. At eto pa, wala akong sinabing i-interviewin ko o namin si Chong Pits. Pakinggan nyo maigi, hindi ko binanggit yan sa nakaraan kong kwento. Nananahimik yung aswang. Ayokong bulabugin. Pero kung merong malakas ang loob sa inyo, pwede ko namang ituro kung saan yon. Pero yun nga, wala kaming kinalaman kung ano't ano man ang mangyayari sa inyo. Ayos? Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ko mismo ito. Taong 2011, Hawaii Village, Parañaque City. Itong mga panahong ito, ang huling paglipat na namin ng bahay. Gawa nga ng nabili na namin yung bahay na tinitirhan namin ngayon. Nung unang araw ng paglipat namin dito sa Hawaii, wala namang kakaiba. Pero pakiramdam namin, dahan-dahan kaming minamalas dito. Dalawa yung bahay na kinuha ng tatay ko kasi maliit parehas eh. Yung bahay na maliit, para yun sa printing business niya. Tapos may 3 talento kami doon natutulog. Ito kasing panahong ito palugi na yung mga promotion. Isa-isa na silang nagsasara. Tapos hindi na din matutukan ng tita ko kasi nga sobrang hirap na magpalis ng talento nun papunta ng Japan. Kaya sa amin na lang niya pinaubaya. Nung unang 3 linggo namin dito, pakiramdam namin pare-pareho walang pumapasok na pera sa amin. Lahat puro palabas. Pare-pareho naman kami nagtatrabaho. Hanggang isang araw bumisita si Johnny sa amin. Sabi ko, Johnny, silipin mo nga yung bahay. Takti, nauubos yung ipon ko na walang dahilan. Sabi ni Johnny, meron siyang nararamdaman pero magaling magtago. Ang sabi niya, nung paparating pa lang siya nagtakbuhan na. Pwede naman daw niyang tawagin, kaso nga lang, kailangan ng medium. Ayaw magpasapi ng kapatid kong babae noon. Kaya wala din nangyari. Pero sabi niya, meron talagang something dun sa bahay. Hindi sa mismong tinitirhan namin, kundi doon sa maliit na bahay. Malaya itong nakakagalaw mula sa bahay na yon papunta sa mismong tinitirhan namin. Isang gabi habang nagko-computer ako, nainitan ako sa kwarto ko kasi walang bintana yun eh. Binuksan ko yung pintuan ko para merong hanging pumasok. Patay na lahat ng ilaw sa labas. Ang tanging bukas na lang na ilaw, yung nasa kusina namin. Yung sala namin, tanaw ko yun mula sa kwarto ko. Kaya kita ko kung meron nakaupo. Binuksan ko yung ilaw ng kwarto ko kasi masakit sa mata kapag nagko-computer tapos patay ilaw eh. Nung paupo na ako sa computer ko, nakita ko na patay bukas yung ilaw sa kabilang bahay. Sabi ko, "Lo, ano nangyari dun?" Tumayo ako para patayin. Nung naglalakad na ako palabas ng bahay, bigla na lang yung namatay. Sinilip ko kung may tao. Alam ko kasi nasa club na yung mga talento namin nung oras na yun eh. Gusto ko sanang pasukin. Pero alam nyo yung pakiramdam na ang bigat-bigat na merong pumipigil sa'yo na wag. Yung ang hirap huminga tapos parang ang sikip. Yung ganong pakiramdam, yun yung nararamdaman ko nun. Kaya sabi ko, wag na lang. Baka mamaya ano pa makita ko eh. Kaya bumalik ako sa kwarto noon at umupo na sa computer.
Habang kainitan ko sa Dota 1 nun, mura ako ng mura kasi palagi kaming talo sa Clash. Pagsandal ko sa upuan ko, meron akong naaninag na nakatayo sa labas ng pintuan namin. Screen lang kasi yun kaya kita mo. Ang tagal kong tinitigan yun. 3 segundo. Tapos hindi umaalis. Parang nakikipagtitigan sa akin. Matangkad ito tapos buhaghag yung buhok. Akala ko magnanakaw. Pero kitang-kita ko itong tumakbo. Pabalik sa bahay na maliit. Tapos narinig kong bumukas yung pintuan doon at sumara. Napatayo ako sa computer ko. Sabi ko, "Putya, magnanakaw yun." Pumunta ako sa kusina namin at kumuha ako ng pamalo. Dahan-dahan ko pang binuksan yung pintuan namin para kung sakaling nandoon siya, hindi niya ako maririnig. Nung binubuksan ko na yung pintuan doon sa maliit na bahay, binigla ko itong buksan sabay pindot ng switch ng ilaw. Tapos nun, sumara yung pintuan sa may CR. Sabi ko, "Sino yan? Hoy, hindi magandang biro yan ha." Walang sumasagot. Tapos maya-maya pa, bumukas yung gripo. Inisip ko, ano to? Maliligo? Lumapit ako sa pintuan ng CR para katukin yon. Pero pagtama ng daliri ko sa pintuan ng CR, bumukas. At pagbukas nun, walang tao sa loob. Ramdam na ramdam ko nung oras na yon na merong dumaan sa aking sobrang lamig. Kahit hindi ko ito nakikita, nararamdaman ko ito. Dahan-dahang lumalampas sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip na tumakbo nun. Hindi ko na nga napatay yung ilaw Pumasok ako sa kwarto ko nun at sinara ko ang pintuan. Nagpatugtog ako ng malakas sa headset ko para mawala yung kilabot na naramdaman ko nun. Hanggang sa dahan-dahan akong kumalma at naisipan ko nang matulog. Kinaumagahan nun, kwento na lang sa akin ng nanay ko. May naririnig siyang nagtatype sa kwarto ko. Akala niya ako. Alas 12 pa lang ng tanghali nun Mga ganong oras, tulog na tulog pa ako niyan. Naisip niya na ang aga ko daw magising. Nakapagluto na siya ng ulam namin. Tinawag niya ako. Sabi niya, Bo, may ulam na dito. Halika na, sabay na tayong kumain." Hindi ako sumasagot. Tuloy pa rin sa pagtatype. Hanggang sa kinatok niya na ako. Pero wala pa rin. Naisipan niya nang buksan ang pintuan ko. Kasi wala Hindi ako sumasagot. Pagbukas niya ng pintuan ko, meron siyang nakitang nakaupo sa mismong computer ko. Maputi ang balat, mahaba ang 2 tenga, matangos ang ilong, manipis ang labi, at sobrang itim ng 2 mata nito. Tumatawa-tawa yon habang merong ginagawa sa computer ko. At kasabay niyan, merong babae sa gilid ng kama ko ang nakaupo. Basang-basa ang buong katawan tapos puro sugat. Nakayakap ito sa kanyang 2 tuhod habang nakapatong ang kanyang ulo doon na nakatitig sa nanay ko. Napatingin yung nagko-computer sa kanya. Nagkagulatan silang 2. Napahigop yung nanay ko ng hangin. Akala niya hihimatayin siya. Pero pagkurap niya, nawala ito pareho kasabay ng pag-upo ko sa kama ko at sabi ng, mamaya na ako kakain. Antok na antok pa ako Maluha-luha ang mga mata ng nanay ko nun. Pero hindi ko na napansin gawa nga ng sobrang antok ko na nun. Nung naikwento sa akin ng nanay ko yan, medyo nakaramdam ako ng konting kilabot. Yung nagko-computer nun, malamang yun yung gabay ko. Yung nasa gilid ng kama ko, yun ang hindi ko kilala. Kaya ang ginawa ko niyan, nagtirik ako ng kandila doon sa maliit na bahay
Tapos inalayan ko siya ng dasal. Nung una, sobrang kinikilabutan ako. Tsaka napakalamig nung paligid. Alam ko nandun siya nun, pero hindi magpapakita sa akin. Kasi nakaprogram sa utak ko nun, 3 salita ng Tigalpo. Baka nararamdaman niya din, kaya takot siyang magpakita. Nung nakwento ko yan sa tatay ko, ang sabi niya sa akin, kwento nung mas naunang nakatira sa amin doon. Walang tumatagal sa bahay na tinirhan namin. Kasi kadalasan sa mga tumitira doon, talagang pinararamdaman. Poltergeist. Nagbabasag ng baso, nagkakalampag ng pinto, nagbubukas ng TV, nagpapagalaw ng mga upuan, puro ganyan. Maski sila, malapit kasi sila doon eh. Yung mga alaga nilang bata, nakikita nilang kapag nasa tapat nun, merong kinakausap. Inaalis nila kaagad kapag ganun. Hindi nila alam yung buong history ng lugar. Pero yun nga, marami talagang nagpaparamdam doon. Buti na lang talaga maaga naming nalaman yun. Inabot kami doon ng halos 1 taon mahigit. Mura kasi yung upa eh. Wala namang problema sa mga espiritual. Ang kaso nga lang, bumabaha doon kapag malakas ang ulan. Likod kasi ng bahay namin na yon, creek. Mabilis tumaas ang tubig doon. Kaya matapos naming mabayaran yung bahay na tinitirhan namin ngayon, lumipat na ang buong pamilya ko dito. Kasama ako. Okay, hintayin nyo na lang yung isa ko pang paparating na kwento. Yun yung i-upload ko mamaya. Siguro mga 10 p.m. or 12 a.m. Basta ganyang oras. Siguro yung babaeng nakita ng nanay ko na nasa kama, biktima yon ng pagkalunod. Opinyon ko lang pero kung meron kayo mas magandang opinyon sa kwento ko, pwede nyong i-comment sa ibaba. Tsaka dun sa pinangako kong picture ng mga bahay, hindi ko kasi talaga masingit sa schedule ko eh. Tulad ngayon, may free time ako pero kailangan ko magsulat ng magsulat. Tapos may ibang activity pa. Kaya abisuhan ko na lang kayo kapag ilalagay ko na siya sa isa sa mga kwento ko. Ganun na lang hindi tayo sigurado kung ano yung sinapit ng babae, no? Kaya wag muna nating tawanan. Irespeto natin yung kaluluwa niya. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Mamaya na yun. Salamat.